sa Mondilos Nature Park. Ayan yung ano naman dito view. Ayan dito mataas, nasa mataas tong ano, medyo bundok. Kung ano yung mga meron dito sa kanila. Okay, tingnan natin guys. Ayan guys. Ayan. Ayan yung dating fish pond dito. Ayan. Malawak yan dati. Dami niyang bangus dati. Ngayon hindi na siya fish pond. Nasira na. Ayan. Heart shape. Pwede ka dyan magpa-picture. Kasi ang ganda ng view. Ayan o. Oh. Oh, ito na yan. Ang ganda ng ano oh. Ganda ng view niya dito oh. Ayun guys. Yung bundok dyan, yan yung tinatawag na Panamaw, Mount Panamaw. Dito lang yan sa Biliran. Yan. Tapos yun, makikita mo rin yung Turtle Island. Yung maliit na island dyan, Turtle Island. Yan. Ayan guys, pupunta kami sa taas. Maganda kasi ang view doon. Maganda kasi doon pag ano palubog na. At tiempo na papalubog na yung araw. Kaya punta tayo sa taas guys. Nandito na kami sa taas. Hingal. Nakakapagod umakyat. Ayan guys. Dito na kami sa tuktok. Narating na yung tuktok. Agay, hingal. Akyat tayo dito. Ayun. Yan. Pwede ka pala rito Ayan guys. Sarap ng hangin dito. Mayroon 2 cottage dito. Pwede kang magano. Ganda ng view dito. Ayan nga. Ayan yung mga makikita mo dito sa tuktok. Ayan.
Nandito na kami sa tuktok. Kaya yung bundok pa dyan. Alam nyo guys, itong bundok na mataas dyan, pag nandyan ka sa tuktok dyan, kitang kita mo yung Masbate Island. Kitang kita dyan. Dito kasi sa kung saan ako ngayon, natatakpan kasi dyan maraming mga yung bundok na yan. Kaya ang makikita dito talaga, ang makikitang kita dito is yung actually kita pala yung Masbate. Kaya lang kailangan ko i-zoom yung camera. Kita pala yung Masbate Island. Ayan yung Sambawan. Tapos dito makikita pa rin yung tuktok ng Marapipi Island. Ayan. Ayan. Tapos sa gawing side ito, yan yung Turtle Island. Sa likod niyan is part na ng Samar. Diyan yung Santo Niño, Samar. Sakop na ng Samar yung Santo Niño. Kanina pinakita ko yun kung saan yung Santo Niño. Ayun guys. Ang ganda ng ganda ng panahon ngayon. Kagabi kahapon lang sama-sama ng panahon. Ayun guys, papalubog na yung araw. Yung kasama ko guys, ang ganda ng pwesto niya, oh. Nasa corner talaga siya, oh. Ayan. Dito naman na side guys, may makikita kang mga island. Yung island na yan, tawag dyan is Dalutan Island. Yan. Tapos may kabila pa na island. Ayang sabay. Ayun. Yung island na yun, yun ay ang Kapinyahan Island. Isa din yang beach resorts. Ganda dyan, maputi yung buhangin. Yan ay malapit na sa Nabal, kung saan sentro ng biliran ang Nabal. Ayan. Tapos yung sa likod, yung mahabang lugar, ayan ay sakop na ng Leyte. Diyan mo makikita ang Kalubian at ang dulo niyan sa likod. Pag umikot ka dyan, makikita mo na yung dyan daw, pag shortcut sa dagat, bye bye Leyte. Ayan. Araw dito, oh. Nandito ako sa tuktok ngayon. Ang ganda ng location dito. Kailan talagang hihingalin ka pag umakyat ka dito. Dito, ang entrance naman nila dito is 20 pesos per person, adult. Tapos 10 pesos pag mga bata.
Ayan guys. Araw. Super ganda dito. Ayun. Medyo malayo. Hindi kita sa camera yung Masbate Island dito. I-try ko nga isom. Ayan, medyo malabo siya. Ayan yung makikita yung pakaba. Ayan ang Masbate Island. Ayan. Pakaba kasi yung dito sa area namin, pakaba kung makikita mo yung Masbate. Ayan. Ito yung mga cottage nila dito sa Mundilos Nature Park. Ayan. Sa taas kasi ako kaya hindi ko maipakita maayos. Ayan guys, ito yung ano nilang cottage dito. Nagpipiknik ka dito, ang ganda. Preskong hangin. Nasa tuktok ka ng bundok. Ayan guys, punta tayo sa kabilang location. May cottage pa sila dito. Ayan. Hindi ako makapagbigay ng mga exact price dito kasi wala akong makausap. Ayan. Ayan guys, yung ano nila. Pababa na kami. Sige. Baba na kami. Tapos na ang ano namin. Ang pamamasyal namin dito sa tuktok. Okay guys, hanggang dito na lang muna. Thank you for watching. Please subscribe and click the notification bell button para updated kayo sa susunod kong vlogs. Thank you.